So ito, meron tayo gagawin. DPF pull. Puno na yung bar niya, tapos nagbiblink na yung kanyang DPF indicator sa baba. And, sabi dito, push DPF switch. Pero kapag pinush mo to, hindi na to magtutuloy kasi puno na yung DPF na ito malamang. Pulso counter to, yung unit na to. So ito, using Sentry Diagnostic Tool, ito yung mga error na nakita natin. Related lahat sa DPF and soot content. So ibig sabihin, puno na yung DPF filter natin. So kailangan na siyang manual cleaning, hindi na siya kaya nung via software o via force regen or passive or active regeneration. Kailangan na siya na pull down install yung pinaka-filter natin. So ito, unahin natin sa may flexible pipe knock sensor. Tatanggalin natin yan, pati itong dalawang bolt, nut ng flexible pipe para matanggal to. And then dito, lipat tayo sa may DPF na mismo. So yan, natanggal ko na yung dalawang nut sa flexible pipe, tsaka yung knock sensor. Ito. Yan. So susunod naman natin yung bolt dito. Bolt and nut. Combination ng bolt and nut sa may DPF mismo para matanggal yung flexible pipe. So yan. So yan, baba ko na yung flexible pipe. Tapos masisilip na natin yung DPF. Yan. Ito makikita natin na marumi talaga yung DPF. Barado. So yan, luluwagan natin tong dalawang bolt and nut dito sa may differential assembly. Tapos itong hose ng DPS, differential pressure sensor. Luluwagan na rin natin yan bago tayo tumuloy dun sa may likuran. So ito yung sa likuran, tatlong bolt and nut din para sa DPF. Tapos dalawang bolt and nut para dun sa bracket kung saan bumubuhat sa DPF. So luluwagan din. Tatanggalin na natin yung sa DPF, yung tatlo. Tapos tong dalawa sa bracket, luluwagan lang muna. Ito, natanggal na natin yung DPF connector sa ating muffler sa likurang parte. Naluwagan na rin natin yung 12 dun sa bracket. Mamaya na natin tatanggalin yan. Luluwagan muna natin to, yung hangin para sa ating DPS. Pagkaluwag nyan, po-proceed tayo dun sa taas. Yung mga Gs 12. Tapos sensor. Medyo madilim sa ilalim. Mamaya, pakita ko sa inyo. So ito, naluwagan ko na yung hose sa ating pupuntang DPS. Susunod ko ito yung mga Gs para sa bracket ng ito, bracket ng hose din, tapos bracket sa mga sensor ng ating upstream and downstream. Yan, tanggalin ko muna. Medyo madilim mamaya ako na lang pakita sa inyo. Pero ito yung ano niyan, yung sensor. Ay, hindi pala kita, madilim. Maglit. Try natin yung ilaw. Yan. Kita nyo ba? Yan. Yan, sa dilim. Yan, yan yung upstream, ito yung downstream. Ito, downstream, upstream. Luluwagan ko na rin yan bago ko tanggalin. Tapos, yun dito, yung socket niya. Yan, dyan banda yan. Yan, sa taas yan. Ito yung propeller natin Yan o. Propeller. Ito yung DPF. Ayan, natanggal ko na yung yung mga Gs. Yan. Dito. Saka dito. Ayan. Tapos ito yung socket ng upstream, downstream. Yan, dyan. Yan, dalawa na yan. Tatanggalin ko yan. Tapos dito sa dulo, saan yan? Wala, hindi na makita. Wala, hindi makita. Saan ba yan? Ito pala. Putik. Yan. Yung
Ano ba to? DPS natin. Yan, ito. Ito. Oh, ang labo. Di ma-focus eh. Dilim kasi. Yan. Yan. Yan, baklasin ko muna yan. Tapos, pwede na ibaba tong DPF. Ito, nababa na natin yung DPF assembly. So, lilinisin na naman natin to. Tanggalin ko lang to. So, papakita ko lang sa inyo kung gaano karumi itong DPF natin. Ayan. So, yan. Kita yung mga dumi. So, ngapal na. Linisin ko muna to. Ayan. Madumi na rin yung ano niya talaga. Ang tag dito? Knock sensor. Lilinisin rin natin yan. Tapos ito rin. Flexible pipe nyo. Yan. So, medyo madilim eh. Pero yan. Kita naman natin, madumi na. Linisin natin yan. Ito yung sensor. So makikita natin marumi na. Linisin din natin ito. Ayan na. Linisin natin yan. So ito, tapos ko nang linisin yung DPF natin. Medyo madilim eh. Pero makikita dito yung screen. Ayan, kita na. Compared kanina, hindi kita. Ayan. Tapos, tong flexible pipe, ganun din. Kanina hindi kita yung ano na ito eh. Ayan o, yung bakal. Kita na ngayon o. Makikita nyo, may malinis na siya. Ayan. Iis na natin yan. Tapos ganun din itong mga sensor. Ayan. Linis na. Knock sensor. Tapos yan yung dalawang sensor. Ito. Ayan. Ito yung upstream and downstream. Linis na rin natin to. Ayan. So kakabit na lang natin siya. Pagka yan, kakabit na lang. Tapos ito nga pala yung nakuha kong soot content sa unit. Yan. So, yan. Yung iba hindi na nakuha. Ito na lang yung nakuha ko. Nalusaw na yung iba. So, ang dami yan. You know? Dami. Ayan. So, kakabit ko muna to. Tapos, manual DPF na. DPF cleaning. So, yan na. Nakabit na yung DPF sa ilalim. Saka yung flexible pipe. Ito, since yung error niya is yung soot content yung current niya, pwede na natin delete tong error na to din. Subukan natin mag manual DPF. Ito, para makapag-DPF, manual DPF tayo, kailangan yung temperature natin is nasa kalahati na o yung normal operating temperature ng sasakyan. So yun, naklik ko na yung DPF switch, mangyayari, tataas ng 1.5 RPM yung ano natin, tachometer. Then 20 minutes, hintayin lang natin matapos yung 20 minutes na yon. Then observe natin kung okay na yung unit.
Nga pala, pagka nagdi-DPF cleaning tayo, bawal apakan yung clutch, yung brake, at ang ating silinyador. Kasi may interrupt nun yung ating DPF cleaning. So, hintayin lang talaga natin siya matapos. So, safety din. Dapat naka-handbrake, naka-park sa maayos na lugar. Alright, 1 minuto na lang. Matatapos na ang ating DPF cleaning. So, ito yung manual. Saan ay pinindot natin yung DPF switch. Hintayin natin. So yun, natapos na siya. Wala na yung DPF error natin dito na blinking sa ating dashboard. So titignan naman natin sa laptop kung ano nakita na. So dito sa laptop, ang natira nating error is system error na lang, 211 at 212. Sa aking experience, kapag ganito yung error, kusa na yun mabubura. Palatandaan lang yun na nagkaroon ng error sa ating DPF. Pero yung trouble natin sa soot content tsaka sa ibang DPF trouble, wala na. So good for release na tong unit na to. Hindi na to makakaranas ng low power o limp mode sa ating unit dahil okay na yung DPF niya. So balik tayo dito sa dashboard. Makikita natin na ang kanyang DPF level yan, 0 na. So ibig sabihin yan, pwede na gamitin yung unit at for release na to. So nakagawa na naman tayo ng isang DPF cleaning. Hanggang sa muli, paalam, salamat sa panonood.